Hello everyone, welcome back to my channel. This is Lorraine, and for all new here, welcome to my channel. Softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Yung ating noodles, zucchini, may spaghetti po, and then may rice. So, nandito po yung sauce ng ating spaghetti. Ito yung ating chili con carne, and yung ating crouton. So, ayan po guys yung ating dinner for tonight. So, this is our dinner. Hindi ko po alam kung anong kakainin ko, kaya kumuha na lang ako ng konti-konti doon sa mga nando doon. Ayan, meron tayong chili con carne, nilagay ko sa rice, meron tayong broccoli, and ano ba yung crouton? It's zucchini and rice. Ba, yung ating view is sobra pong malakas ang alon. Malakas po ang ating alon. Nakikita nyo po, malakas po ang alon ng dagat. Actually po, nakadress ako kanina. Kaso lang dahil malakas po yung hangin dito sa dagat, so nag-change ako. Ay, nakita nyo ba yan? Ayan. Humahampas po yung tubig sa ayan, humahampas po yung tubig sa dalampasigan. So dahil po kanina sabi ni Hagi mag-change daw ako kasi nga laging malakas po yung hangin dito, diba, nakikita nyo. So nakadress ako, since lively po yung dress, nag-change ako. Tapos ngayon wala naman pong hangin dito, hindi po siya mahangin. So ayan, and then hindi naman po tayo naglagay ng lipstick kasi nonsense naman po na mag-lipstick na nakagamit tayo ng mask, diba? So wala akong lipstick, ayan, ganyan. So ayan, wala po tayong lipstick. So wala po tayong lipstick kasi ano, kasi nga may gamit tayong mask. Pero dito is pwede naman po tayo maglakad na walang mask. Doon lang po sa street, hindi pwede. And yeah, tingnan nyo po ang view ngayong hapon. Actually hindi na hapon eh, gabi na po, 8:10 PM na po. So ayan. So doon po sa kabila, last time nakita nyo may araw na yon, doon ko po kinunan yung sunset. And ano yung ating light term. Sus man, binulat ako ng bata.
So, ito na po yung ating dapit hapon. Ang oras po natin is, ayun po yung ating oras. So, 8:10 na po ng gabi. Das macht nicht so Spaß, weil man andere Vorstellungen hatte. Ne? Ja. Dass man ohne Maske draußen laufen kann, jetzt muss man ja Maske tragen. Das macht ja keinen Spaß mehr. Nee, wo? Und bei 30 Grad draußen mit der Maske rumzulaufen. Ja. Würdest du jetzt noch buchen, wenn du jetzt wüsstest, dass hier Maskenpflicht ist? Nein, ich würde jetzt nicht mehr buchen. Oder wenn du jetzt schon, wenn du noch nicht hier, würdest du deinen Urlaub noch weitermachen oder würdest du das stornieren, wenn du jetzt wüsstest, dass hier Maskenpflicht? Wenn ich das vorher schon gewusst hätte, hätte ich storniert. Ja? Ja. Yeah. Yun guys, kasi ngayon, it's not fun walking here with mask like this because before we travel here, they said that okay na daw, wala na daw mask, hindi na daw kami magkikarry ng mask. Pero ngayon, kailangan naming mag-mask and it's a mandatory. It's obligatory, guys. Yeah. So, tingnan niyo yan, guys. Yung mga tao is talagang nakamask. Guys, wearing a mask here in Mallorca is right now, it's a mandatory right now. It's obligatory. So, kailangan namin gumamit ng mask dito. And, yun na nga, kapag mainit, kapag lunch, kailangan mong gumamit ng mask. And, pag tanghali po, 30 degree. Sobrang init po. Tapos, meron kang mask. Hindi po siya fun. It's not fun. So, yun nga, sabi ni Harry, kung nakabook kami, and then sinabi nila na mandatory yung yung mask dito ngayon, is hindi namin itutuloy. Kaso kasi, bago kami pumunta dito is, sabi nila na hindi na daw gagamit ng mask. Sa ano lang, pag nag-ano lang, yun.
like this. Ayan. Kain po tayo ulit ng crepe. Pang third visit na po namin dito sa crepe. Okay? Ayan. Request ni Anakis for the last time naming visit dito. Okay? So guys, pag malapit lang kayo dito sa place, I recommend na i-visit nyo po tong crepe na to. Kapag hapon lang po siya open from 5 p.m. Adios. Adios. Champignon. Ne. Ito po ang Leute to. So, ito guys yung aking favorite na puno. Ayan, lagi ako sumisilong dyan sa baba. Ayan. Adios. So, ako sumisilong dito sa baba ng aking favorite na puno. Ayan. Ay nako, nakalimutan ko tanggalin yung aking mask. Ano ba yan? Feeling nakasmile ako. No? Tapos nakamask pala. So, nabusog na ako ng bonggang-bongga. Busog ako ng ano guys, ng crepe. Thank you so much for watching. For more videos, please click the subscribe button with the notification bell. Have a nice day everyone. Bye!